Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano. At ngayong araw na to'y magluluto tayo ng isang dish na gagamit ng hipon. At ang tawag dito ay shrimp curry, Pinoy style. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Ito ang ating main ingredient, ang hipon. Ang ginawa ko dito ay tinanggal ko lang yung shell pati yung ulo at dinivein din natin itong hipon natin. Pwede kayong gumamit ng frozen, pero dapat i-thaw muna natin o i-defrost. Gagamit din tayo dito ng bell pepper. Green and red bell pepper ang gamit ko. Ito naman yung ating hinog na kamatis na hiniwa lang natin. Lemon o kalamansi. Gagamit din tayo ng gata. Ito naman yung ating flat leaf parsley na chopped. Yung luya, hiniwa lang natin ng maliliit na peraso. Ito yung ating sibuyas, yellow onion, maliliit din yung hiwa. Ito naman yung bawang natin, crushed lang to at hiniwa lang din natin ng maliliit. Gagamit din tayo dito ng patis o yung tinatawag natin na fish sauce. At syempre, gagamit tayo dito ng curry powder. Kailangan din natin ng turmeric powder. Pwede rin tayong gumamit dito ng sariwang turmeric o yung luyang dilaw. Ito naman yung ating ground black pepper. Pati na rin itong ating cayenne pepper powder. At kakailanganin din natin ng ating Knorr shrimp cube. Bukod sa mga ingredients na to, gagamit din tayo dito ng mantika. Umpisa na natin. Kailangan muna nating i-marinate yung hipon. Magpipigalan tayo dito ng lemon o ng kalamansi. Ginagawa natin ito para magkaroon ng extra na lasa itong hipon bago natin lutuin. Ilalagay naman natin dito yung ating ground black pepper. At kung mahilig kayo sa maanghang, lagyan natin ito ng ground cayenne pepper. Pwede rin natin itong lagyan ng dinikdik o na hiniwa ng maliliit na siling labuyo. At pagkatapos ay haluin lang natin itong mabuti. Papabayaan lang natin itong mag-marinate ng 10 minuto. At pagkatapos nun, pwede na tayo mag-umpisang magluto. Umpisa na natin. Magpapainit lang tayo dito ng isang cooking pot. At lalagyan muna natin ito ng mantika. Itutuloy lang natin ang pagpapainit dito sa mantika. At pagkatapos nito, pwede na natin igisa dito yung ating sibuyas, yung bawang, yung kamatis, pati na rin yung luya. At sa puntong ito, mainit na yung mantika. Yung sibuyas, yung una nating ilalagay dito. Igigisa lang natin ito ng mga 30 seconds o 30 segundo. At pagkatapos nito, pwede na nating ihalo dito yung ating bawang. Ito yung bawang na dinikdik lang natin kanina at hiniwa lang natin ng maliliit na peraso. Simutin lang natin para walang masayang. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung ating luya o yung ating minced na ginger. Hinihiwa ko yung luya ng maliliit na peraso nang sa ganun ay sigurado ako na kumapit talaga yung lasa nito dito sa ating dish. Dahil madaling may extract yung lasa ng luya kapag maliliit ang hiwa dito. Ito naman yung kamatis. Ang ginawa ko dito sa ating hinog na kamatis, at importante dapat hinog na kamatis na yung gagamitin natin dito. Hihiwain lang natin ito into cubes. At pagkatapos ay itutuloy lang natin ang pag-isa hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. At kasunod niyan, lalambot na rin yung kamatis.
itutuloy lang natin ang pag-isa dito. At kapag tuloy nang lumambot yung sibuyas, pati yung kamatis, ilagay na natin yung ating gata o yung coconut milk. Ang kailangan natin dito ay 2 cups lang ng gata. Pagkatapos ay hahaluin lang natin ito. At itutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa kumulo na yung gata na nilagay natin. Takpan lang muna natin itong ating cooking pot at ituloy lang natin ang pagluto ng 2 minuto. Ngayon naman ay ready na tayo para ihalo yung ibang mga ingredients natin dito. Sa puntong ito, pwede na nating ilagay yung ating curry powder. Ito yung nagpapalasa dito sa ating dish. Haluin lang natin itong mabuti. At sisiguraduhin lang natin na na-dilute na ito mabuti dito sa ating coconut milk. Itong curry powder ay may strong flavor. Kaya kung hindi kayo sanay sa ingredient na to, kung baguhan pa lang kayo na gumagamit ng ingredient na to, ang suggestion ko sana, sundan nyo lang yung dami na nakalagay sa ating recipe para hindi sumobra. Gumagamit din ako dito ng Knorr Shrimp Cube. Nang sa ganun ay mabalanse yung lasa ng hipon. Dahil nga overpowering yung ating curry powder, kailangan nating ibalanse yung lasa ng hipon dito. At itong Knorr Shrimp Cube ang nag-aangat ng lasa ng hipon para talagang lalong maging masarap at tamang-tama lang yung lasa nitong ating dish. Itutuloy lang natin ang pagluto ng 1 hanggang 2 minuto. At pagkatapos nito ay maglalagay na tayo ng ating turmeric powder. Ito yung luyang dilaw in powder form. Pwede rin kayong gumamit dito ng sariwang luyang dilaw. Hihiwain lang natin ng malilit na peraso. Bukod sa nakakatulong itong magpakulay ng ating niluluto, napakarami rin itong health benefits. Ngayon naman, ilagay na natin itong ating bell peppers. Red and green bell pepper ang gamit natin. Kilala rin ito sa tawag na capsicum. So haluin lang natin ito. At pagkatapos ng gagawin ko dito, tatakpan ko lang itong ating cooking pot. At lulutuin lang natin ito ng 3 minuto. Ang gamit nating apoy dito between low to medium heat lang. Mas gusto ko kasi na lumabas yung lasa ng bell pepper dito sa ating curry. Ngayon naman ay oras na para ilagay natin yung hipon dito sa ating niluluto. At ang tinutukoy ko yung hipon kanina na minarinate natin. Ito yung nilagyan natin ng lemon, ng ground black pepper, pati na rin ng cayenne pepper. Idiretso na natin kagad yung hipon dito sa ating cooking pot at haluin lang natin ito. Pagkatapos ay ituloy lang natin ang pagluto dito. Kaya nang ginawa natin dun sa bell pepper. Paraw din yung gagawin natin sa hipon. Tatakpan lang natin itong ating cooking pot. I-adjust natin yung apoy ngayon sa medium heat. At pagkatapos ay itutuloy lang natin ang pagluto dito sa hipon ng 3 hanggang 4 na minuto. Sa puntong ito ay halos ready na itong ating dish. Ang gagawin natin ngayon ay titimplahan na lang natin ito. At dahil Pinoy style nga o Filipino style itong ating shrimp curry, ginagamitan ko ito ng patis. At alam nyo, tamang-tama lang talaga yung patis para dito. Kasi nabibigyan nito yung lasa na talaga naman nagbe-blend ng mabuti dito sa lahat ng mga ingredients na nilagay natin. Yung sukat ng patis na ginagamit ko dito ay karaniwang nasa between 1.5 to 2 tablespoons. Maglalagay din tayo dito ng ating chopped na parsley. Ito yung flat leaf parsley na hiniwa ko lang ng malilit na peraso.
At alam nyo, nakakatulong ito ng malaki para magbigay ng lasa dito sa ating shrimp curry. At bukod dito, pwede rin tayong gumamit ng cilantro o ng wansui. Itutuloy lang natin ang pagluto dito ng mga 1 hanggang 2 minuto pa. At pagkatapos nito, ililipat lang natin sa isang serving bowl. At iserve na natin to. Sampulan na natin ito. Wow, ang sarap! Maraming salamat sa pagnood nitong video at sa lagi ninyong pagsubaybay. Sana huwag niyong kalimutan itong i-like kung nagustuhan ninyo. At iniimbitahan ko uli kayo na mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Paano magkita-kita tayo uli sa ating susunod na video? Tara, kain na tayo!